mga puso. At very interesting ang ating vlog for today kasi regarding sa nag-message sa akin, ilan pong nag-message sa akin kung bakit daw ako nag-YouTube, ano raw bang dahilan at bakit ko pinapasok ang YouTube. Eh, very interesting pong sagutin ko that kind of question. So, simulan na po natin kung bakit. So, matagal ko na pong pangarap na maging part of YouTube. Alam kong napakahirap sa mga maliit na taong kagaya ko sapagkat isa lang naman po akong maliit na tao. Isa lang naman po akong hamak na walang kabuluhan. Isang taong mahirap lang na nangangarap din na sana hindi para sa kung ano paman ang aking ginagawa, kundi yun kasing pagkatao ko na isang laking mahirap. Yung willing ng puso ko is to help someday. Na maring sa ngayon po, wala akong magawa kasi maliit na tao pa lang ako. Wala pa akong kakayan ng tumulong. Pero yung willing ko po talaga at yung part ng dream ko kung bakit ko ginagawa ito is because is to help the needy people na kagaya ko rin naman na mahirap, ay yung focus ng aking puso is someday na mabigyan ko ng attention ang mga kagaya kong aba. Yung puso ko na nakamarka na at yung pananaw ko nakamarka na sa attention ko na balang araw, yung kagaya ko lang na walang kwenta, walang magagawa sa lipunan, is malay nyo may magawa rin ako para sa mga abang kagaya ko, di ba? Kasi naranasan ko sa buhay ko kung paano ako mawalan, kung paano ako nagkulang, kung paano ako naging mahirap. So yung excitement ng puso ko na balang araw na kapag ka meron akong kakayahan ng tumulong sa kakapwa kong kagaya ko rin lang, tutulong tayo mga kapuso. So kaya nga po andito tayo at kahit sa mahirap na paraan, alam kong hindi madali ang pag-YouTube, eh baka naman sakaling loobin ng Diyos na makayanan natin sa tulong na rin po ninyo, mga kapuso. So, yung bibigyan ko kayo ng isang halimbawa kung bakit ko gustong pasukin ito. Kasi yung puso ko nga po is kapag nakakakita ako ng mga aba, is yung sensation ko na tumulong pero wala naman akong magawa, is parang sa sarili ko is nakaramdam ako ng panghihina o inutil na gusto kong tulungan yung tao na yun, gusto kong tulungan yung mga abang kagaya ko pero hindi ko magawa kasi nga po wala akong kakayanan sa ngayon. So, yun ang sensation at feelings ko na laging nasa isip ko, sa puso ko, sa buhay ko, na bakit hindi ko itry ang ibang bagay, baka sakali, diba? So, yun po talaga ang aim ko kung ba't ako nag-YouTube. At bigyan ko kayo ng isang halimbawa na nangyari sa akin mismo dito sa Barcelona, Spain. Minsan na kasama ako ng mga amo ko pupunta sa outside dahil meron po kasi sila na ibang bahay doon. Yung mga amo may bakasyonan sa ibang parte ng outside ng Barcelona.
So, kasama ko yung mga amo ko, yung mag-asawa. Tapos, hindi namin akalain na sa kalagitnaan ng biyahe namin, syempre, nagte-traffic, di ba? So, doon po sa pagte-traffic na yun, may isang naghahanap buhay. Sabi natin kung sa Pilipinas, isang taong kalye na naglilinis ng salamin ng kristal ng kotse, ganun. Tapos, ano siya talagang halata sa kilos niya na trabaho niya yon, yung sa Pilipinas, naglilinis ng kotse para kumita ng pera. So, awang-awa po ako kasi habang ginagawa niya yung mga bagay niya. Kasi, natouch ako kasi alam ko kung paano maging mahirap at kung paano yung ginagawa niya para lang kumita ng pera. O di po ba? So, tinitingnan ko lang siya, ang mga amo ko tumitingin din sa kanya. And after that, napakatagal ng traffic. Halos ang bilis ng paglilinis niya lang ng kristal ng kotse, yung salamin yun sa harap. So, pagkatapos niyang maglinis, gumilid siya sa my left side, sa bahagi ng senior ko. Tapos kumakatok siya. Siyempre, kailangan niya ng bayad. For luminous piso o euro para sa ginawa niyang pagtatrabaho at paglilinis ng salamin ng kotse, di ba? So, halos sa binuksan na ng amo, halos hindi pa buksan yung bintana. Parang hirap na hirap pang dumukot ng pera, ng isang moneda, ng isang piso, para ibigay doon sa naglinis ng kotse niya. Touch na touch ako, halos ako pa nga yung nauna na kumuha ng pera na 3 euros para, sabi ko, senior, pakidagdag nito kung magbibigay ka, pakidagdag ng barya kong ito para ibigay mo sa kanya, paki-add, additional. So, yung mga amo ko is parang sa kanilang kalagayan na sila yung mayaman, sila yung may pera, na may kakayanan, na magbigay na kahit magkano, 5 euros, 10 euros, or 20, or 50s, walang halaga sa kanila yun kasi nga marami silang pera. Yung ako, na aba, na sapat lang yung aking kinikita sa pagkakatulong sa kanila, isa ko pa yung mabilis at willing talagang magbigay, na kung hindi ako nang unang magbigay, siguro hindi na nila papansinin yung ano, yung naglilinis. Kaya, doon pa lang po sa point na yun ay malalaman nyo kung ano yung feelings ko sa mga ganong kagaya ko rin lang na nagpapakahirap magtrabaho para kumita, kung ano yung kalagayan bilang mahirap. So, yun din po ang aking kalooban na balang araw yung mga needies na ganun ay sa maliit na paraan na pwede kong magawa ay makapagsimula po ako ng konti-konti ayon sa aking makakaya. Kaya, yun. Talaga pong natatouch ako sa mga ganong story, sa mga ganong nangyayari sa kapaligiran natin. Pero sa kagaya kong aba pa rin sa ngayon, wala po akong magawa. Kaya, sa tulong nyo na rin po, siguro makakayanan natin konti-konti ang ating mga pangarap. Yun po. At saka, sa totoo lang, bago pa yon, meron pang naunang story sa buhay ko na true to life din dito sa Barcelona, na dito po sa malapit sa amin, sa tinitirahan ko mismo. Doon po sa baba namin, na siguro mga 7 minutes nilalakad simula sa tirahan kong ito, pasakay bago sa sakayan ng tren, ay meron po doon na mag-ama na halos madumi yung suot. Tapos, halos ilang linggo ko sila nakikita na may latag lang na towel yung mga paninda nila, yung mga siguro pinulot lang nila sa kalye.
Tapos, dahil nagbibigay ako sa kanila ng kahit alam kong nagtitipid ako, yung makita ko sila na ganun ang sitwasyon, nagbibigay ako ng 3 euros, 4 euros, kahit alam kong gipit din ako, binibigay ko na sa kanila yung konti kong barya sa wallet para kahit sa maliit na paraan, guys, ay makatulong po tayo sa ganong klaseng sitwasyon na hindi ko matiis ang mga aba na kagaya ko na andyan sa kalye na nag-aagwanta sa lamig, sa init ng araw, walang makain, walang matulugan, kain pa nga lang nila, problema-problema nila. So, on the second day, kapag ka nakikita ko ng taong yun, kahit marumi yung damit, kahit anong amoy pa niyan, hindi ako na salubungin. Dahil talagang tumatakbo sa'yo, parang kilala ka na. Dahil siguro dahil isa ka sa laging nagbibigay, nakikilala ka niya at lagi kang hinaharang, lagi kang sinasalubong para humingi ng tulong. Dahil siguro, sure na sure siya na alam na magbibigay ka sa kanya. Yung marumi yung damit, yung halos hindi na sila makapaligo, hindi ko alintana na ganun sila. Yung feeling ko is, ang primero nangunguna sa feeling ko is, yung maawa sa kalagayan nila. Hindi yung sa kung ano man yung damit, yung ano man yung estado nila sa buhay. Wala po ako doong pakialam. Ang mahalaga sa akin yung kaligayahan na sinalubong ka, tapos yung ihingi sila sa'yo na kahit wala ka, makapagbibigay ka. Nakakapagpasaya po sa puso natin na makapagbigay tayo kahit sa maliit na halaga, maliit na tulong. Makapagpasaya tayo ng tao. Kaya natutuwa ako na sa araw-araw, kahit pa nagigipit ako, nakakapagbigay ako ng papatak-patak, is masaya yung puso ko na nagagawa ko yun sa aking kapwa. Kahit isa rin lang naman po akong aba na wala rin namang kwenta, wala rin namang magagawa sa kanila, diba? Sino ba naman ako, diba? Wala rin naman po akong mahalaga na kagaya nila. Isa rin lang naman po akong mahirap. Pero dahil ramdam ko yung kalagayan nila at yung sitwasyon nila, hindi ko po sila matiis. Kaya, nung umalis sila, mga siguro, hindi ko na nakikita yung mag-ama. Mas naawa ko dun sa tatay niya kasi talagang parang matandang-matanda na, tapos nanghihina na yung katawan. Andun lang sila sa kanya. Nung mga 2 weeks na hindi ko na sila nakikita, parang namimiss ko rin. Sabi ko, bakit wala na yung mag-ama na yung anak niya? Para sumasalubong pa sa akin para humingi ng patak-patak, diba? So parang yung feeling ko, nalungkot ako kasi hindi ko na sila nakikita doon sa kalye, doon sa lugar na yun, diba? Kaya, guys, patawarin niyo ako, masyado emotional. So, yung feeling ko lang talaga is gusto ko mailabas kasi na-touch ako sa question. Yung message sa akin dalawang tao na hindi mo na lang po i-mention kung sino yung name nila. Alam nila kung sino yung message sa kanila. At ito na po yung answer sa mga question nyo kung bakit ako kailangan pasukin ko yung YouTube. Is hindi para sa sarili ko. Is because meron akong excitement na balang araw matutupad ko yung pangarap ko na sa maliit na paraan. Kung ano man paraan na magawa ko, makapaglingkod ako sa kapwa ko. Siyempre, para matulungan ko din yung sarili ko, tapos yung mga pamilya ko, at ang mga needies, mga aba, mga kakapwa na iba rin, na hindi man natin kakilala, o hindi man natin kafamilya, o hindi man natin mga
mga kaibigan, yung ibang tao na ayon sa ating kakayahan, mautay-utay natin na matulungan ayon sa ating magagawa muna. Kaya, papasalamat ako sapagkat pwede ko masagot yung mga ganyang klaseng katanungan na sabi nga, be real, be you, kung ano ka talaga, huwag mong ikahiya kasi mas mamahalin ka ng tao kung ano ka talaga at wala kang itinatago na kapikean ng ugali, kapikean ng pagkatao. So, sa ngayon, humihingi po ako ng tulong sa inyo na sana tulungan nyo rin ako na matulungan yung aking maliit na YouTube channel. Don't forget to subscribe my small YouTube channel, Heart Olive Channel. At maraming salamat po na sana sa pagtutulungan natin, matupadin yung pangarap ko na makatulong ako sa ibang tao. Salamat po. Sa ngayon po, humingi ako ng paumanhin na hindi ko pa maganap kasi wala pa po akong magagawa. Isa rin po akong aba na sa sarili ko dapat ko munang tulungan. At pagka dumating na po ang point at yung tamang pagkakataon para sa akin na pwede na ako talagang tumulong sa aking kakapwa, sa ating mga kapwa, sa mga nangangailangan, gaganapin ko po talaga yun sapagkat yun ang will ng puso ko, ng buhay ko. Kaya maraming salamat po at ingat po tayong lahat at huwag po tayong mangamba na sa buhay, maaring may nambabati ko sa atin, may mga basher na sasabihin sa'yo na sa halip na makatulong, ang sasabihin pa sa'yo ay trying hard ka, wala kang magagawa. Okay lang po yun. Tanggapin lang natin ang tanggapin. At magkaroon po natin tayo ng respeto sa kanila. Pangunawa bilang kakapwa. Sapagkat kahit yung mga bagay na trying hard, pwede rin nating itry ang hard para sa ating mga pangarap. Mapapagtagumpayan din natin ang mga bagay kung ang aim naman natin ay para sa kabutihan, hindi para sa pansarili lamang. Kahit yung mga hard, itry natin para makatulong. Yun lang po at sana ingat po tayo lagi sa ating araw-araw na mga gawain at paglalakbay at pagtatrabaho. At isang payo po na kung tayo magalit man, huwag nating iwawala yung pag-ibig sapagkat ang pag-ibig po ay nagtatakip ng napakaraming pagkakasala sa bawat isa. Kaya laging ilalagay natin sa ating puso at buhay, huwag nating iwawala yung pag-ibig sapagkat napakahalaga po ng pag-ibig. Maraming salamat po. Magandang araw.